ating good news naman po, Batang Boksingero mula po sa bayan ng Malasiqui, Pangasinan, patuloy ang pag-arangkada matapos ITALA ang ikapitong sunod na panalo. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Patuloy na umaangat ang karera ni Ronnie Rick Jackmark Ballesteros mula sa Malasiqui, Pangasinan matapos magtala ng impresibong 7-0 record kabilang ang 6 na knockout. Sa edad na 21, lumalakas ang kanyang pangalan sa professional na boxing dahil sa bagsika ng kanyang kamao, isang katangian na nagbigay sa kanya ng bansag na jackhammer. Ayon sa kanyang ama na siya nga ring coach, matinding disiplina at determinasyon ang nagtulak sa binata na umangat. Simula pa nung siya ay 12 taong gulang at nagsimula ng walang sawang mag-ensayo. Noong 2018, naiuwi niya ang 2 gintong medalya sa Batang Pinoy National Championship sa Baguio City, patunay sa kanyang malaking potensyal. Noong 2023, nakuha niya ang kanyang unang professional win sa Bayambang, Pangasinan na sinundan ng 6 pang sunod-sunod na tagumpay. At nito lamang October 29, nasungkit niya ang Philippine Youth Lightweight Belt sa Trilla in Manila 2 sa Smart Araneta Coliseum matapos talunin ang kalaban via technical knockout sa ika-5 round. Patuloy siyang binabantayan ng mga taga-subaybay at eksperto bilang isa sa mga atletang may malaking potensyal sa larangan ng boxing. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.